Itiday kinasamtuan na misa, intay mandanggayan, ti panagyaman, the Mr. and Mrs. Joseph Somera, ti pagyaman the Mr. and Mrs. Alvin Somera, ti pamilyana, pagyaman ni Benji Aquino, agraman ti pamilyana, pagyaman ni Mrs. Henisha Somera, ti pamilyana, pagyaman ni Mr. and Mrs. Frankie and Jubel Latino and family, misa pagyaman ni Mr. and Mrs. Ricky Kayanan kan ti pamilyana, misa pagyaman ti pamilya ni Mr. and Mrs. Alex Dumag ken ti pagyaman ni Mrs. Lydia Nicodini. Iraman tayo pa iti panigagkararap tayo ti agyaman na pamilya ni Jansen na Horteswela iti pamilya na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at Dakuma kada kayo. Rambakan tayo, ti Fiesta, ti Sisa tayo, Sisa Santa Clara, Birhen. Indaton na ti kinadalos na, ken ni Apo Diyos, ti naunag apamati na, tapno agserbi iti Diyos. Dawatan tayo ti panangibabagat na, tanumang panarukot tayo, tarigagayon tayo, ti kinagalos. Kat magunukod tayo, maday ka, kinagalos iti limatang ti Diyos. Tapno nga may kali tayo makirama, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dali basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Sika na ibaon, tapno pa imbagyan dali ti puso nga babawi, ako kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabang dali ti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabaan na kami, ako kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dali ti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na ag na tayo. Kumararap tayo. O Diyos, ti kaasi, impagpiin mo, ken Santa Clara, ti panagayat, ken kinapanglaw, iti kinapanglaw. Ipaay mo kani, tababaen ti karkararag na, surutin mi ni Kristo, ket napanglaw met, ti panagnaknaken mi. Tapno maikarikang to, makakita ken ka itirupan rupa, ijay na ilangitan, apagariang, gaboken ako mi Yesu Kristo, maanak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. May basa nga adaw isurat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Ibilang ko aning kapukaw gaputi napagpateg apan nakaambuken Kristo Jesus nga apo. Gapuken kwa na
Imbelengkon ti aming abana. Imburwak ko amin ng akasurgit takno magunod ko ni Kristo. Ket awan ti pagkurangan ti panaking pagmay sa kenkwana. Awanen ti bukod ko a kinalinteg. Wen ti kinalinteg a magunkod babaen ti panagtungpal iti linteg. Adda kanya kung ti kinalinteg. Adda kanya kung ti kinalinteg a magunkod babaen ti pangmati ken Kristo. Wen ti kinalinteg nga agtawd iti Dios ken may batay iti pangmati. Tila tarigagay ko isu ti panakaamok ken Kristo. Ti panakapadas ko ti panakabalik ti panabungar na. Ti panakipagsagaba ken kuana ken ti panagbalinggo akas ken kuana ti papatay na. Bareng no makabungar tumet. Jak ko na ang naglungkod kun daytoy. Jak met ko na nga awanen pagkurama. Ikabunga aket di at agikwaen daytoy. Agsipod ta tinagdikwa na ko ni Kristo Jesus. Kinapod nuna kapabsat, jak ibaga ang naragpat kun daytoy. Aram nitagkat di ti maysa abanan. Nipatek amin ang napalabas ket ipakan ko ti amin akabeela amang gunod iti adda ti masangwanan. Iti kasta, si Piketa nga taray nga agturong, iti pagtungpalan tapno magulugod, iti na ayaw awis ti Diyos kada tayo, iti biyag iti nga to babaen in Kristo Jesus. Di sa uti ang. Salmo responsorius, si kalaay ko ako kaya Si kalay mo ako sa lakiban ng Diyos sa sikati pagkamanga, kunat iti ako, sikati ako, si kalaay, ku ako at kanya. Kit mo amin ti kasakula, at datibiyag ko kadagitiing, sumpa. Si kalay mo ako yan kapaman. Dedayamay ti ako, kay dadalan at uray ti ragi, pating maanan na ti konsensya. Kanayon asilalalipak iti ako, asidad kanya, ket awan, ti pakaanwa. Si kalay mo ako yan kapaman. Isurong kanya ti dalan at turong ti biyag, ti kaadang kanya, punwen na ikiragsak. Sungka. Si kalay mo ako yan kapaman. Ti Apo at akong mga kadakayo. Ti panakiwaragawag, tinasantuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kinuna ni Pedro ken Jesus, at to'y binaybayan ni amin, ket simurot kami ken ka, anyan tungaro ti gunggunami. Kinuna ni Jesus kadakwada, ibagak daytoy kadakayo. Inton agtugaw ti anak ti tao iti nagloryaan at trono na iti baro alubong. Da kayo asa nga pulo ket dua asing murot kanya, agtugaw kay tumet kadagiti sa nga pulo ket dua at trono, amang ituray kadagiti sa nga pulo ket dua at tribo ti Israel. Ket amin anang panaw iti balay, kabsat, nagannak, anak, wenno dagdagana gapo kanya, umawat to iti maminggasot akaado ti tawiden nanto iti biyag nga agnanayon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening, Apo. Very good. Good morning ka no. At may isang nagyanak na parokya na
gamay sa katikistagan at sa serbi. Nag-retire mo, naman ako na, 60 basta, at 70 na sa bayo. Hindi pa lang panagon ti Puraw kapadi, isundan ti kasla napinod na katikista. Sundan ti at isusuro ka dali ti. Kaya kunana, hindi man magmag na kami, kaisuda ka ti patatarakon ti pati ini, kung di pati ta na sangat kami bantay, nagalis, kadakwa, suda ka ti para bit-bit ti chinilas ti pati, no lampay ti pati, suda ti mga awit, no agkaraisaltag, tadi na makamot ti grade skid na naman na nagagin nagpadi jay, suda ti agkaraisaltag, agkaraiyuyas na jay, bago kadapita, like permiti, wada, buro kung kano pa ilat silaw, hindi. Yung magmagnagan ito na, wala hindi nga rodal. Gagagaran mga ilang nalo din isa. Sa akam ito magnatira din ito. Kimangkin buro, kung natin saan naman. Paspasan kayo! Hala po! Kung nakmano sila parawit ki pati iyo, lo, datakal ang yan. Wala mo nabupungan. Ayaw makasangay. Hindi ko na ibagana na minsan. Nauma ko na ba nang mukagsan ko na nag-serbi. Kaslati pa nagrignana, kaslaawan maganganap na nagkatikista ko man nung atang nagaprugat ini. At dapay ibaga ka lang natin yan, nung atang nagaprugat ini. Kasi lang pa nagkita na haang kumamang atang kastitigyan na. Kakunak kanya na, apay na mo ma-realize ti grasya ni Apo Diyos kanya, managserserbi. Kunak kaslahan na kadali anak na, adamestra, adami nakagraduar mo ti college na nagduma, nga pinagbasbasa na iti padi na nagserserbian na. Kapag mo ma-realize, kuna, nung nag-abroad ka, pwede ko nang baka no, dan tumot chicks ni Lakay Ruday, kung mo mga iyang angaw. Kung nag-abroad ka, hamo na bantayan dali ka anak mo, baka no, ti pa na ipagaroon mo, nakalkortang ka, may salakan mo ida, hamo nga magla di grasya na nagserbi ka din ni Apo Diyos. Ngam, inaiwanan na ti pamilyan. Ay, huwag ganyan ako. Huwag ka dumakakabsat ka. Gusto na ito eh. Kung ang tanarod ka, if you give yourself to the Lord, God will take care of your family ko na. No, itan mo kini Apo Diyos ti bagim, aywanan na ti pamilyan ko na. Dahil ka ti challenge kanya, iti anak nagkwarang ti college sir. Di ka nakaasi na mamang ko dapat na dahil diinan, o amang hindi. Di kas na damang ko, umutang dami, pagbayad ng seminaryo, into nung panagtataba ko, isadang tubaybayadan niya, inutan pima. Mano tawon, di ko pag natawon na, nagregwarang ti college. Kung ang kinig spiritual director ko, rumwara ko ako. Apaya, nagsasardan, nagitay ading ko, kada kakaanak ka, na nagbasa, gaputan agas ko, awag mo tumulong kanya. Mabuti na mga mga anak din factor na baka dyan nga makapagpadi. Isinsinir na ito, pinagbasbasan kayo tayo, ayan nan! Ado ikas di kami, tumulong na nun, bilis-bilis na gadayan. So, nakapagputan. Matapay ka nakas dyan, tinulungan na lang ka nung inikan na magtiman, dyan muli, magasot sa'yo at basbasa. Apo, taktamot nakapadin ka, kaya na, kapablisan na amin nga, ubong ti baboy ka na. Kaya na, kapablisan na amin nga, kulungan ti manong nga para panlutan. Kaya, kasi nakas dyan, kuna kigigit na yung spiritual director ko, agsarda naman ako, kapaya at trabaho ako, taapaya, panahon mo dagiti ka anak ka, kinaadin ko nga nagsasarda, nagbasa namin kaya ko magitulong. Imbaga na kanya dito yung spiritual director. No. Nagitid mo kini Apo Diyos na bagin, aywanan ng puti pamilya. Nimula na ti panunod ko na dyan. Itid mo tabagin kini Apo Diyos, aywanan ng puti pamilya. Diyan mo, nakabasa naman. Damot ang gagawang angkel paday, ang pagbayan. So, mga panagtituation, diyan agaw amin. Naambo ko na panagtituation, diyan agaw awin. Ganun ka, nakabasbasa doon, kasi na ko yun, nagitidag luma, damot nagitihaan. Huwag kasi na sa nudad luma nga nin, kasi na agbilbilib tayo lang una, ijibukod tayo ng skarta eh. Agbilbilib tayo lang una, ijibukod tayo ng sweldo. Padasal.
Kung tarong dito sa itong dito, iparatoy. Awang pa'y maiburay mo kini kapsat mo, unuray mo ninanang mo nga may maysa na didiyan, di pa'y ang mga tulungan na kanalista amin. Ako na erot dahil ka panagbiyak. Ngam napadasan di agparabo. Ay sus! Napadasan yung nagsasadya mo, pa'y napadasan yung nagregalo. Kaya na nakaimot mo, dandaling kamatayin ka. Pa'y napadasan. Ikaw ay nakadasan pinagdunan. Ganyan na natagtangkan dahil pa na. Hamak, di anyo naglaw. Kitaan nyo, da kayo nga, kitaan nyo dahil nagpapasat tayo nga, da kayo nga managparabot. Naglaganaan. Naglagan lang ako doon, agsuglipay. Kita ang naropa mo, nagladagit yung ropa, dagit ko kumaring na para karagragsak na, kitaan nyo. Nakaropa nga dagit ay din. Ang datay may dali kong bento na po, kanayong dami. Imubig na laro doon, o di kumarik dito ako. Marigyan ka kayo manangag. Paragserbi, di dyan nagalos. Kita nyo padasan nyo, no? Uray hang na kasi, makita na dyan kasi sa amon, nakakaasi, na awang ti mangsuporta uray pamilya na, sikan ati umuna, ipadas mo. Hang ka nagbirok, iti sa ni Kuang nagbirok, ti kwarto. Anda nagpukaw, anda naglumang, na padasal, na iburay, kaamo pang panunutan dahil na supapak na, iyayak mo kini kabsat mo, apo ay iwanan na kanto. Kas dyan, ipa nagtalagin ni Apo Diyos. Siya ka, masiro pa ang iyong alit ko. Oh, pinagyan, agad mo dyan, nagwalwalit. Hanggang sobra, iwalit ko, kumalas ko, mali ka pa rin. Blessing gaya mo, mo nagpabis ko 70 pesos. Oh, kami karit-karit ko. Ang kaya nga i-sir, kaya nga awag yan, kaya nga ay lahat siya, diyan ka abutan. Hindi umayak ka niya, may kita nyo na nagmagyan tayo na parutihan niya. Kumbento, niya tikas na ating pagsaduyan, luwalo, utang gaya. Tata, nasa milas na tayo dito, hindi tayo no, interview di pag-ita yung agserbi, ang talagkin niya ako Diyos, aywan na amin. Amin, lagi ka materialities na kabubutan tayo mga salamawanan. Ay, ako. Ito na amin. Ang talaga kinuha na umuray na sakit na ibagbagang makaslakan na mag-agasan. Ti umunang araw ng agtagal. Hanggang na. Dahil ag-nervyos, ag-panic. Nakagaday tayo, agtagal ka lang. Ano ibukot di siyensya. Dahil dito pa yung doktor. Dahil marigatan tayo ni kumada. Agkararang kayo. Dahil di ko na po, rin isang taklara, kita inyo di kinasimple ni diyan na nagbiyak ka kinapanglaw, nagtalag ka na ditulong di tao. Ngam na idaydayaw, di kinatao na idaydayaw, di ko na itangkok yun ni Apo Diyos. Dahil di ibagbaga na nga, no itin mo na bagin kin ni Apo Diyos, aywanan ng puti pamilya. Iso nga naagdaka na si kakarara, ikarakarigatang ti agbiag na nalintad, taadaan nga kini Apo Diyos. Uray kayo, agkaraitiklag tayo. Tigi naman ang naasin ni Apo Diyos. Haan na agsarday, haan na maibos ti kinaman nagparakot, kinaman ang naasin ni Apo Diyos. Uray agkaraitublak tayo nga managbasol, ay aywanan na tayo lakta ni Apo Diyos. Basta agtal ulit tayo ilikuana. Uray kas ano kinarokot tayo. Aywanan na tayo ni Apo Diyos na agtalag tayo ilikuana. Kunang naruda. Kalabal na kita idatumang. Nalamot ayan nila. Di magkala ko magkitang-takon niya. Nuti Domingo, ano kita padpadaman niya. Agkakaradap na mga pagmakinisan. Agkakaradap ka mo din na umaway. Agkitan. Kena alas kanya, hindi pa nagkikita ni Katay Domingo, hindi ka pa nilinan. At trabaho ka, pagpapit ng simba, ni suborti pang rin at pagpagida, agkakaradap ka pang mapinisa, agkakaradap ka mga pang umaway. Kaasin Apo Diyos, aging gatap takas-lakas, jelat na tikairot na apaya, namin agtal-talag na jibukod na diskarte, agtal-talag na jibukod na pizza, agtal-talag na jibukod na makita. Di pa ay pagurot na naman naktak ka namin Apo Diyos, ay Diyos ko manaktak ka na sa tuwan anisa. Lapadasin nyo ang biyang lawan niya kung Diyos ibigyan nyo, tikitaan nyo.
Uray ka sa manot, libre ka di bangko. Uray ka sa makapuspor, uray ka sa mga digit na dejan. Nawan na ang Diyos kanya, ang tubay na nakontento, ang kantubay lang na nalagsang. Kung meron kini atin to, sa karay, bagat na kayo example na, hindi ka gagat na nagparte, ako, naggagat. Nakinisa kaya, hangsong-musong ba, among lang tangan na makinis-misa. Agkara-opera, nagtunsay, pinutad na yung ulo na, hindi ka tayo kung sila, isubli na balik taga. Tiniter mo yung mga isubli na, balik ko, hindi pa naipas pa sa na ako. Hindi ko nabutsakan man ako. Gawal, nalagat na yan na yung naganatay, bato ti apro. Mistake mo din na ano na, puso, inso ka. Tago mo na kila. Hindi ko na, wala, kadasal ko na, nagdadot ka, saya atin, ko na, kita, bukan namin hospital ni Jesus sa pulan na, tatang ka, ikakarigatan ng tima. Ikakarigatan ng rimagsak ko diyan na, kawalan na, umutot sila, itis na, umutot sila na, umot di bato na, diyan, hindi ma-realize na maglating na, masako lang na niya kung Diyos itidiyak tayo. Isot ikamurunaan itidiyak tayo. Tanong at dumagaling, ipagarot tayo, kakabailan tayo, nasarad at tilubong na tayo, ay isos, pamalaan tilain mo ay. Ipagarot tayo, kaya tayo, tiagbiag na, lako madulis karte, tilubong nga, awan, titulong niya ako yun, ay isos, kasanula, titiskarte mo, hanga pulos mga balin. Ang Santa Clara, ang awanan, lilipat na amin. Kinabak na, tilubong, agramang pintas na, intid na amin kini ako Diyos. Di kinadalos na intid na amin kini ako Diyos. Iso kinakaitangukan na. Di tapagkakarin mo, pintas mo na, ay Diyos ko, ako rin ka. Di takwarlang kabang ko, ay marunot tuman. Di tabalay mo, nagbintak mo ita na atomik bomb, di awar kayo mo lang. Amo kaya, di tayo amo. Nga, di talot kini ako Diyos, di relasyon kinabot, dahil tayo ang tupulos na, nagpupas. Dahil tayo kinasaya ako mga tao, isuntok malagit na. Ay, pimusay mo di kumari ko, ako nag-drop sa piling ang survey. Oo, di ito malagit na, kang ganit ay, dahil kumari ka po, yung gitang sahit. At tatakaw timula sa nailakaw. Ay, sa? Kapatid, hindi na tayo mga. Ba't ako mga kasya? So, sisilawan niya ang pilos-ilig di mula na. Adamak kita eh. Silawan natin. Dala lumabas na makawanan, tagot na. Ito malagit ka matagin, sino ka? Dahil nung kasano ka mga nagaya, kasano ba ka nagtalag kanya ako Diyos? Hindi karo na mo dito na malagit na kanyang ko, Diyos ka. Duduwa lang malagit na. Sopot kin mula, so, lupas ka. Nahanan ko, ganyan, mabalin tayo tagbiyak, buray ka, kung naparaburan ka, very good, walang problema tayo ta. Nagdanatawid mo nga sa iba, awang problema tayo ta. Nung nasaya api, ikot ng trabaho, mga problema tayo ta. Damor nga paraburan na damor mo, nga ipaay mo, iparig ng ayat mo ti tao. Tapos damor nga, dala ka. Awanan na. Matay kasi mula ka. Galako na yun, ikaharit na nakatayo. Ang nagsarday, ayat niya, kung Diyos para tayo, basta nagtalag kayo kuwara. Di Santa Clara, Diyos tayo masisa. Nagtalag na unay niya po Diyos sa ina ng buong mabiyag, buong kinadalos, intid na aming ganyan po Diyos. Tuloy tayo maglagay na Santo na Misa Aramidan tayo, di ba nagtato? Sabah
Kaman tayo pa kararap tayo di pagyaman, di Rosita Daros, kinti pamilya na. Pagyaman, da Mr. and Mrs. Lilibet Opiniano, kinti pamilya na. Kumararap tayo kapagsat at mula tayo, kinti gati adaton tayo, makaayayo kumain ni Diyos Ama, amang nakabalin amin. Dapon kadagi na imam, kahit may paaya, pakidaydayawan, kahit pakidorya ang tinagan na, kahit kastamit at pag-imbagan tayo, kahit ikadagupan, tinasantuan na iglesia. Apoy waragawag niya nakakaskas daaw, dagiti inaramid mo iti panagbiag ni Santa Clara, na ayaw ka kadagiti gapuanan na maayayo ka kadmet iti daytoy a panagdakumikan ka gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at ako kada kayo. Itag ayo dagiti tapos puso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Tudno na ya maikari at rumben annong mi pakaisalahanan mi ada kami ti amin at tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kaako na sangtuang na ama, man nakabalin katat nanayon na Diyos. Tarumbeng arambakan mi tinakakaskas daaw pang naripatong, tama iparanarang kadagiti sa santos mo. Isuda tinangidaton ti diagdang ken Kristo, gapo iti padarian ti langit. Babaen day ti pan naripatong, isublim kadagiti tattao, day ti kinasanto ngayon paay mo igidamo, ket iturong mo ida. Tapno, manananggan ti kinagasak ang may paragpato kadakwada iti masakbayan at biyag. Anang sata makidagday kami kadagiti amin sa santos ken anggeles, ang magibunan nagken kagat ko nami adi agsarday. Pudno na ya pabiig ka kinasanto at sikat bubuhayan ti amin na kinasanto. Dawatin minaruti pa mo na espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kiti pa ay mo ida kami, abagi kandara ni ako mi ang Heso Kristo. Isu ilisak bay ayawat na siya ayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyamang ken ka, pilispisi na, sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana, alarin nyo kat mangangkay amin iti daytoy kada iti bagi iso mayawat to amay paay kada kayo. Kasta nakakalpasan day di panang rabinida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alarin nyo katuminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulad iso ang maibuyag to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aralidan nyo daytoy pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pagmati. Babayang ti krus mo, kining ka panagumang, pinangangin sa lahat, sika nanugkot. Iti ngaron pa nang ilagit mi, papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannatay sa lakan. Agyaman kang ken ka, tayo paay mo ang maikarikani, at dito'y saklang mo, katag serbi kang ken ka. Dawatin ni ako, tada kami makirangol iti bagikan dara ni Kristo,
pagkaykaysaan na kang kumanti Espiritu Santo. Laglagibang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayan ti ayat na anadyosan. Laglagibang ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marulo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagibang pay ako dagiti kakabsat ni apimusayan na sinanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awaton kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten ni ako, tay paay mo man nakaasin kada kami. Aramidang kuma, amay karikam amin iti at nanayon adiyang. Kat makiranod kanto, kinaingasatan na Birhen Maria nga inati Diyos, ninagasa ka Jose na esposo na, daging inagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santos. Isuda ang nakapudno, nagserbigan ka dito'y daga. Makitagwa kang tukad na kadakwada, ang mangitang tanggok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sinakaysa ken Kristo, ken inisilong ni Kristo, itinipo yung Espiritu Santo, yung na yung ganda, na nakabalin na ang matiawin na dayaw ken gloria ken nanayon na awan ti indana. Hindi yung mararami di ama, bagon mo di kalarat na yung suro ni Apo Jesus kalarat. Dawaten mi kan kaapot ay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdan kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasin kada kami. Kan kanayot kumalarin ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangurburay ti tinagasa tanang namaen mi. Kan iti yaay Jesucristo anang isalakan kada kami. Tapo pag ituray ti panakabaling ken daya. O Apo may Jesucristo kinunan kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya naggapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitinigningan, no di ti pamaki ti iglesia, kadkas mayan nurot iti pagayatan, ti paay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kanagbiyak ken agari, iti agnanayon na awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal na isa na tayo kapya. Kapya.
O ako mi a Diyos, pinakirap na kami kadagiti paragon mo, ipaay mo kadi. Taayaten mi, ti mairangon, ti agtutuog, ti panagtutuog ni Kristo. Kaya ti paypayso mi, ti agbyag, ang maikaysa, ken ka. Gapuken ako Meso Kristo, anak mo ket Diyos. Iso makipagbiyak ken makipagariken ka, ititimpuyok ti Espiritu Santo. Diyos nagnanayon nga awan ti ingkahan. Happy Fiesta ako, sino nagday taga-siya sa Santa Clara, yung ako naman ti Ima na. Taga doon sa mo ti bisita. Ilang Happy Fiesta ka niya yung ako niya. Ako, anda kumaka na kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Anak, Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kalpasan ti na Santo na misa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Nagpagarabi itayo amin Apo.